today, ayan, tiyano kung bakit dumudumi yung throttle body tsaka yung tailman. So dumudumi yung throttle body tsaka yung tail manifold kasi yung breather ng engine, which is nandun sa cover ng cylinder head, may hose doon papunta sa airbox. So ang nangyayari, yung fumes, yung oil na may kasamang hangin, instead na i-vent siya sa atmosphere, doon siya pumupunta sa airbox para sipsipin ng makina. Pagpasok sa makina, susunugin siya. So ganun yung style gawa ng sa emissions yung nagano na instead na sa event siya sa atmosphere, nakaano siya sa airbox para masunog yung makina. So yun yung isang dahilan kaya makikita nyo yung dumi ng intake manifold is parang oil tsaka carbon. Ayun siya. So yun yung dahilan kung bakit siya, yun yung isang dahilan kung bakit siya dumudumi. Tapos kung gusto nyo tanggalin, pwede naman siyang tanggalin. So pwede nyo gawin, tanggalin nyo yung hose dun sa airbox. Pag nahugot nyo yung hose, takpan nyo lang uli yung sa fitting niya sa airbox, kasi yung hangin doon, pag pumasok doon, after ng filter yun. So hindi siya na-filter kasi nandun siya sa loob pagkatapos ng filter. So filter muna bago yung butas na yun. So pag napasukan siya ng dumi, may possibility na pumasok na siya doon diretso sa engine, kasi wala nang filter doon nasa unahan yung filter, tapos yung butas na yun. So takpan nyo siya para safe yung engine. Tapos yung kabilang side, yung hose, pwede nyo siyang lagyan ng filter. Yung may nabibiling filter na maliit na bilog, pwede nyo siyang lagyan nun, lagyan yung guard doon, or pwede rin hindi na. Ako kasi yung ginawa ko din sa isang motor ko, hindi ko na nilagyan. Okay naman, wala namang problema, breather lang naman yun. So yun, meron namang lagi sa manual kung kailangan linisin yung throttle body tsaka yung throttle body lang, kasi sinasabay ko na yan, pati injector sinasabay ko na. Alam ko nagpapalinis ko every 10,000 kilometers. So yung 10,000 kilometers sa ako lang siya pinapalinis. So ayan, ganyan siya kakagawin. Hindi lang, hindi na madalas pinupunasan ko na to. Pero yung intake manifold talagang ang dumi. Kita nyo ito. Okay. Ito, ang dumi niya. Makita mo kapal-kapal yung carbon. Ang pinanlilinis ko ng madalas is carb cleaner, kasi kaya natatanggal niya yung mga carbon. Tapos injector, mas maganda pagka yung injector. Pinagawa ko kasi pinapalinis ko naman sa kasi meron silang dito. Kasi panlinis talaga na, tsaka yung tester. Kasi yung ginagamit na panglinis doon yung ultrasonic cleaner. So meron siyang solution, nalagay doon yung injector. Bubuksan yung injector, kumbaga i-open. Tapos pagka-open yun, saka bubuksan yung ultrasonic cleaner. Tapos pagkatapos ito-test nila. Mas maganda kasi yung ganun, kasi ito-test nila yung injector. Hindi tulad pag yung manual mo lang na nilinis, hindi mo sigurado kung ilang cc pa rin yung nalalabas mo. Kasi may flow rate yun. Tapos dapat nagsisil siya
hindi pwede yung nakasarado yung gate off tapos may tumutulong just doon sa dulo. Hindi sabihin sira na yung signal sa loob. Yun. So yun yung ano ko kung bakit dumudumi yung intake manifold at yung throttle valve. So salamat na